Punta tayo doon sa mga kapaturan naton, pinsan. Ipapakilala kita doon. Dapat pala dito ang mga kabablayan. Oo. Tara. Dadanain ko lang to, pinsan, kay baka kawatom dito. Ay, wag mo nang anuhin yan. Karayo man yung balay nila, pinsan. Sigurado ko ngayon, kinda, pinsan, marami yung mga tao kay dispira sa kanila bukas. Iwan ko lang kung may signal doon sa kanila, kay maglalaptop ako doon sa kanila. Puntahan ko doon yung bahay niya. Yan ata. Piste maning mga kahuyan ni, dili man ni mauga-uga. Magduduhan na ni kaadlaw. Karon, dispiras na mo ugma. Wala mi gamiton. Piste man eh. Oy, pinsan! Oy, nagbakasyon ako dito kay pag abot ko pa lang galing Manila. May dala akong laptop, may signal dito. Pinsan, may signal? Ha? May signal ba dito sa inyo? Signal. Oo, kay may dadara ako na laptop kay yung trabaho ko naggaganong-ganon ako doon sa Manila. Pwede warain mo kay hindi ako talaga marunong mag... Sige lang, kay nakakaintindi pa ako nagguti ay kay parang ko naman sa akin na 3 semana ako doon sa Manila. Ano pa ton sharing mo sa akin, pinsan? Di ko maintindihan. Manpiste ka, pinsan. Nakakaintindi ka pagod ng kunti lang. Kunti lang. Gutihan lang. Bukas dito, dispira sa inyo. Oo, dispiras, oo. Bakasyon ako dito kay magdidisco tayo mamaya. Wala. May hamon ka na baboy dito sa inyo. Oo, walang problema. Tara, minsan. Kay kapo yung mga katawan ko kay pag hawas ko pa lang ng bus doon, nagbaktas ako dito. Tara. Itong bahay mo? Oo, dito. Saan tayo, pinsan? Punta tayo doon sa mga kapaturan naton, pinsan. Ipapakilala kita doon. Dapat pala dito ang mga kabablayan. Oo. Dadanain ko lang to, pinsan, kay baka kawatom dito. Ay, wag mo nang anuhin yan. Wag baka kawatin dito sa inyo. Piste ka. Tara. Alika, pinsan. Ipapakilala kita kang, Ate Nora. Si Ate Nora ito. Oo. Yung magparaptog natin. Oo. Paglakad ko dito, magasagasa pa to siya. Ngayon matambok na. Alam mo naman sa kanya, maraming mga pera. Ate Nora, kararatong ko lang. Ngayon ka lang dumato? Oo. Dadaan lang ako ng laptop, baka kawatin doon. Sino yung busag yung buhok na yan? Lolo mo yan. Lolo mo yan. Paglakad ko doon, hindi pa yan lagas. Ngayon matanda na. Takot-takot ako sa Maynila. Ay, nakalimutan ko ilang araw ka pa lang doon sa Maynila. Nag-iisang buwan pa lang ako doon. Oo, Magalis, hindi pa yan matanda ko. Saan pa tayo magpapakilala? Dito na tayo. Mag-ano ko. Doon? Oo. Sige, Ate Nora. Sige. Bibigyan lang kita ng biscuit mamaya. Magbabalik ako dito. Dito na tayo, dito na. Saan? Magrahon na yung mga tilko sa bibinaktason natin. Ito ang sinasabi ko sa yung bahay ng kumpare mo, paring Junjun. Yung pinsan pa rin natin yun. Oo. Sige, tawagin mo kay Bis tayo mamahuway. Marahon na yung mga kalawasan ko. Pare Junjun. Andito si paring Michael mo. Walang tawa na dito. Pare. Yung ano bang mata niya? Yung nanmimiyong yung mga mata niya? Oo. Yung kababata natin. Walang tao. Ng tao. Umalis ata, baka nag-alog dun. Pare, pinsan, anuin mo muna. Kay chat ko lang yung yung uyab ko na taga doon. Sige. Sugar mo lang, sugar. Sige. Okay na. Kaya pinapa-relax. Tara, mamahuway na tayo doon. Sus, nga piste ka. Ay, papasyal pa kita Si bukas sa na lang, bukas kay Disperos bukas. Sige, tara. Magsasayaw tayo doon, kuratsa, ha? Oo, tara.